Tandaan nyo, sobrang dami mong mai-encounter na mga ganito sa negosyo natin. Pinamaliit ka ng prospect mo kasi wala ka na daw choice, kaya ito na lang yung gawin mo, online selling. Di bali na yung binibenta ko, pampaganda, at least yung bulsa ko, gwapo. Kesa yun naman ikaw, puro ka lang papogi, wala naman laman pitaka mo. Di ba? Normal naman kasi sa mga babae nagbebenta-benta. Pero sa ating mga kalalakihan, sa ating mga maton, 'di ba? Kalalaking tao natin, nagbebenta tayo ng pampaputi, pampaganda. Pero yun nga, 'di ba, ng pampaganda binebenta ko, at least yung bulsa ko gwapo naman. At least ako may pangarap, at least ako determinado, at least ako may patutunguhan. Na-realize ko, lalo-lalo na sa panahon natin ngayon, wala nang linya-linya. Kapag gusto mo makuha yung mga pangarap mo, kahit hindi mo linya, lilinyahin mo eh. Kahit naman wala ka dito sa negosyo, nangyayari naman na yan outside. Diba, gano'ng karami yung kilala mo na graduate ng nurse, tapos nasa SM department store. No offense sa kanila. Nagbibigay lang ako ng example. Gano'ng karami kilala mo gano'n? Graduate ng nurse, HRM, IT, nasa Jollibee, nasa department store, nasa mga boutique. Ang tawag doon sa mga tao na yon, sila yung mga hindi nag-iinarte. Na kahit gano'n yung tinapos nila, kung hindi pa sila makuha sa trabaho gusto nila, nag-i-discarte sila. So, nililinya nila kasi gusto nila magkatrabaho. So, ganun din sa sitwasyon natin. Ang pinagkaiba lang natin sa kanila, yung atin may direksyon papunta ng time and financial freedom. Pagyaman, pag-asenso yung pututunguhan natin. Simula ngayon dapat, palagi mo nang itatak sa isipan mo na kung hindi mo kayang maging proud dito sa ginagawa mo ngayon pa lang, na kahit nagsisimula ka pa lang, kahit wala ka pa nagiging resulta, hindi mo magawang maging proud dito sa ginagawa mo, huwag kang aasa na magiging successful ka dito kahit kailan. Kasi pwede niyong isipin na, kumikita na kayo, bayan proud. Hindi! Walang-wala pa kami, proud na kami sa ginagawa namin. Kasi kung hindi kami proud, hindi na namin to tinuloy. Sa tingin nyo ba, hindi kami naka-experience ng mga ganyan na minamaliit kami? Kaya online seller ka lang. Kung dun pa lang eh, kung sa simula pa lang, hindi mo magawang maging proud dito sa ginagawa mo, huwag kang mag-expect. Belief comes first before result. Paniniwala ang nauuna. Pag sinabi kong proud, hindi ko ibig sabihin pag ngangalandakan mo, hindi yun ang tinutukoy ko na, ah, sabi ni Coach Karl, dapat maging proud ako. Bigla ka nag-post. I am proud online seller. Hindi yun ang tinutukoy ko. Hindi sa salita, kundi sa gawa, sa mindset, hindi sa salita. Nakita nyo ba ako nag-post na I am proud online seller? Nakita nyo ba ako nag-post na proud akong nagbenta-benta? Hindi eh. Pinatunayan ko sa gawa, hindi sa post sa Facebook. Yun ang ibig kong sabihin. Alam mo sa sarili mo, proud ka sa ginagawa mo. Kung maliitin nila, sila yung may problema. Kasi most of the time, ito yung nakakashat eh. Yung mga taong mahilig mang maliit, sila yung maliliit. Napapansin mo yun? Kung mapapansin mo sa mga aso, kung sino yung pinakamaliit, siya yung pinakamaingay. Yung mga malalaki, tahimik. Di ba? So kung gusto mo na maging much better person, magsisimula yan sa mindset, hindi sa panlabas. Sabi ko nga, dalawang beses kine-create ang success eh. Dito muna, ikaw pa lang yung naniniwala. Hanggang sa lumabas, maniniwala na ang lahat. Di mo na kailangan magsalita. So that's the same. Kung gusto mo maging bigger person, ininsulto ka ng ibang tao, parang aso na malaki. Tahimik ka lang. Pwede kang magalit, pwede kang mainis, okay lang yan. Huwag mo lang ilalabas sa kanila. Yun yung challenge dito. Gamitin mo yung galit na yun, yung inis na yun, para ma-motivate ka at patunayan mo someday. Babalikan kita, tas ngingitian na lang kita. May resulta pa rin naman magsasalita sa huli. No offense naman sa mga ganito, nagbibigil ako ng context. Manager ka, ganito yung posisyon mo. Huwag mo ko yayabangan ng mga posisyon-posisyon na ganyan. Kaya huwag kayong papatol sa mga ganyan. Ako, hindi ko naman sila pinapatulan. Kung meron mga nangmamaliit sa akin, hindi ko naman sila inaanang. Nahayaan ko lang. Kasi alam ko naman kung ano yung resultang meron ako eh. Lalo-lalo na nung nagsisimula ako, alam ko naman kung saan ako papunta eh. So, ang iniisip ko na lang, sabihin yun na lahat ng pwede niyong sabihin sa akin ngayon. Kasi pag andun na ako sa taas, hindi ko na kayo maririnig.